Bungot Vlogs, mega love shout out. Salamat sa patamsak, kapatid na Bungot Vlogs. Meron ka na pong moderator, pwede ka na magbaba ng iyong bahay, kapatid na Bungot Vlogs. Naka Macchato Macchato Mix Vlog, mega love shout out. Salamat sa patamsak. Meron ka na pong moderator, pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Shout out din sa iyo, kapatid na Macchato Mix Vlog. Guys, pwede na po kayo magbaba na inyong mga bahay. Lagyan natin sa monitor. Maraming salamat guys sa inyong mga pagbisita. Salamat din sa iyo, kapatid na Macchato Mix Vlog. Ganon din sa iyo, kapatid na Bungot Vlogs, mega love shout out.
kay mama mo muna gamitin. Mega love shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagbisita. Bisitahin ko pang bahay mo kapatid na Macchiato Mix Vlog. Malaki-laki na rin pala bahay mo. 3.38k. Hanap tayo ng medyo mahababang video. Nandito ako sa unboxing mo ha. Panoorin ko lang muna. Shopee Macchiato Mix Vlog. Nag-iwan ako ng bakas kapatid na Macchiato ha. Nalagyan ko ng kwan para alam mo kung kanino galing. Ayan kapatid na Macchiato, salamat.
Salamat sa palipad. Maraming salamat. Salamat. Wala nga. Bakit? Wala. Meron ka. Tingin. Aanin mo yan? Bakit? Ng ano? Siya. Lolo, yung parang daw, pera mo yun? Bakit? Oo, bakit? Bakit? Si ate kinuha yung 50. Kinuha ni ate. Buti dyan. Kinuha yung 50. Weh. Oo. Biya.
Rico? Huwag tumalon-talon. Sa kulit, ang kulit-kulit. Bye-bye, guys.
salamin ko. Maalat. Ano yun? Ang malala. May sinasabi ka? Alam. Malis ka dyan. Pa? Anak. Huwag ka na bibili ito sa susunod na napakaalat. Mega love shout out. It's all about family. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay at huwag pong kalimutan na tamsakan si Os. Alis.
Ayos na. Tuwan-tuwa. Huwag kang humarap dyan. Huwag kang humarap dyan. Bakit? Dito ka sa likod ko. Bakit nga? Bawal nga. Ano ba? Guys, nagpapatawa ko to. Nagpapatawa. Pilit eh. Huwag. Kulit naman. Yun na. Happy rubber pa. Bumababa ka na nga doon. Ayoko. Sabi mo, wag eh. Green. Green. Mega love shout out sa 5 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak.
Try ko, ang likot mo. No! Likot mo naman. Parang kiti-kiti. Pag! Rawr, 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 rawr. Kunin mo yung headset doon ni Kuya Mumid. Bakit? Ayan, ayan. Eh, nakuha mo yung headset. Dali na.
kilo. Pag hindi nga nakalabas ang kamay mo na yan dyan, pinapasok mo, tingnan mo. Dito dyan. No! Sabi, naririnig ko kayo. Hindi, ayun na, kita nga si Banay. Ate po. Kasama!
Mega love shout out, Showy Vlog. Meron ka na pong moderator, pwede ka na magbaba ng iyong bahay, kapatid na Showy Vlog. Maraming salamat sa patamsak, guys. At maraming salamat sa pagbisita sa aking live.
Mega love shout out. Mega love shout out Showy Vlog. Baba ka po ng bahay mo. Salamat sa patansa, kapatid ni Showy. Mega love shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong patansa.
Mega love shout out. So, vlog, mega love shout out. Tara, palakasin na natin bahay mo. Ano daw? Tara, palakasin Bahay mo. na natin bahay mo. Sige nga po. Salamat. Salamat po. Sino ba tong Showy Vlog? Nakalimutan ko na kasi. Ang tagal ko nang hindi nagla-live. Huwag ka kasi malikot. Maraming salamat po. Mega love shout out kapatid ng Showy Vlog. Baka may oh, di ba ha? Sabi ang likot-likot naman eh. Inaantok tuloy ako. Ang likot-likot mo. Huwag ka kasi dyan malikot. Pagagalitan ka sa baba. Tingnan mo to. Huwag ka na nga malikot. Kinkin naman, ang likot-likot naman. Nahihilo na ako sa iyo tumingin. Hindi na masaway. Isa pa ha, isa pa. Yan. Ay, naku. Bumaba ka na kasi doon. Yoko. Dali na, huwag ka dito. Dito. Bube. Huwag ka malikot kin ha, huwag ka malikot.
Tawag ka nga doon. Hello! Tawag ka doon. Baba na. Ulit naman ito. Hello! Nabasa ko. Yung parang avocado. Ewan ko. Wala dito. Yung Wala dyan. Nakatago na yan. Mga nakatago na yan. Bye-bye guys. Maraming salamat sa pagbisita nyo sa akin live. Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat. At bye-bye. God bless you. bye po.